Nagising ng maga, sumama. Excited pa. Tingnan mo tuloy ng tulak. Kaya pa. Hindi na makahog, tumamaya. Monumento Circle. Good morning mga guys. Our Sunday ride today, going to Bitbit River, especially Atan, Dasakristan, and Sir Dexter Limitares. Let's go mga guys. Good morning boys. Yes. No? Bigtag cyclist oh. Go, go, go mga guys. Si Sir Dex Pali na mga guys. Let's go to Bitbit River. Ikaway namin mga guys, Bulacan. Bitbit River, let's go. Mga guys, nasa tabi na kami ng ilog ng Marilao. Ito yung nagsabi sa akin dati na kung nagkamali siya, malabo pa daw sa ilog ng Marilao. Ay, ito na, dumaan na kami sa ilog ng Marilao. Malabo nga talaga. Ito yung author na malabo lang sa ilog ng Marilao, Dexter Limitares. Now at Barangay Patubig, unahan mga guys, diretsuing San Jose de Monte. Lugayin ako makari dali. Siguro mga 5 years na. Nasa kong ride 2020 dali. Mountain bike kong dala. First time na kong ride dali Bitbit River na mag-road. Pero sa una sige kong bike dali mountain. Pandemic time. Loma de Gato. Ha? Oh! Aga, lang tulak na? Ah! Tubig. Tubig. Nakala ko! Wala tubig. Nakala ko wala tubig tan. Wala pa nga eh. Sabi yan, maganda lang ang tawad. Dito lang tayo. Ayun o. Ha? Ano kaya? Oh. Lulus pa naman eh. Lulus pa naman mga boys. Yaha ka rin. Nanigas na daw yung paa mga boys. Ano, bit-bit ko lang siya sa Bitbit River. Makabot pa ka rin mga boys. Kaniha, kusog kayo eh. San Jose del Monte. Going down mga guys. Nagahay na daw ang kuha ni Dexter. Yang paa. Oopsie. Kaya pa daw. Let's go. Oh, tingnan mo na, kaya pala eh. Kaya mukat. Nako. Pababa lang kasi ito, Dex eh. Akyatin natin ito ulit mamaya. Simbahan na mga guys. Right turn. Pwede tayo na Baliches. Sa Pangpalay tayo, left turn tayo. Sa Pangpalay. Antayin natin sila.
Dex? Kaya ba? Ha? Naglakad. Paris daw ang Bit bike. I love San Jose Del Monte SJDM. Our laughter echoes citywide, a symphony where hearts collide. San Jose Del Monte. View. Wala sa hangin mga guys. Base ka. Ilag ko nung ba. Let's go mga bay. Okay. Crossing na mga guys. Yo, left tayo. Ito pa rin punta ng Baliches, baba. Antayin natin si Rex dito. So, namin din sa Pangpalay mga guys. Right turn namin padong sa Iskina Bitbit. Actually, ang una mo matungkuan na ni Ipo Dam View Deck. O pa ang Bitbit, tayo na yun ang Bitbit. Upos na siya. Kaya pa daw ni Rex eh. Lakad-lakad lang pero kaya. Go, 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 go! Ay, mura rotunda eh. Malusog ta sa Tamusod, right start ta, padong Bitbit. Muna itong Saka all the way. Padong Ipo Dam View Deck. So, pagyawat mga guys. Asa ka to? Marami sa Arco, Norsagaray. Norsagaray mula ka na. Asa ka sige. Maglakad pa ata to. We are now at Big T. So, muna na Iskina. Padong sa Bitbit River. Big T. Yeah, it's Big T tali ron. Muna Iskinahan mga guys. All the way climb. Imres ang kaon. Let's go mga guys. Start of the climb na mga guys. Bitbit River or Bitbit bike. Oh, dara. Ano Dex? Bitbit River, Bitbit bike. Bitbit bike. That's the spirit. Yun na nga. Bitbit bike nga. Kaya. Kaya. Oh. Dapat uminom na lang daw siya para hindi siya nakagising. Yan tuloy, Bitbit bike tuloy. Mama Mary, good morning. Good morning, Mama Mary. Spinning kami ni Atan mga guys. Layo pa si Dix eh. Walking to Dix, walking. Among water yunahan. Asa na kaya yun? Kanina pa kami dito eh. Pagod pa daw eh. Lalakad eh. Punta mo? Kung makagising. Bitbit tuloy ako dito. Golden Heaven. Go, go, go Dex. Kalmado kayo.
Gahe daw, gahe. Gaya pa. Tan, ano nga sabi ni Dexton? Matigas yung bike, no? Matigas na yung bike. Ayan, dumating na pala. Matigas yung bike, Dex. Wala, hindi mo mamimik. Lakad. Tulak na naman mga guys. Dapat pinainom mo to para merong rason hindi makagising. Nagising ng maga, sumama. Excited pa. Tingnan mo tuloy nagtulak. Kapit na ta doon sa last climb mga guys. Kaya pala eh. Kaya pala eh, kaya. Kaya? Ito. Tulog pa yun. Ayan. Shout. Boss Noni. Tumagin lang ako. Dati may bayad pa yun eh. Ngayon wala nang bayad. Nandito na kami sa Tuktok. Kami sa baba mga guys. Ipo Dam View Deck. Pero wala kami ni Honong. Kunya namin ni Honong. Kunya namin Honong balik na mo. So going down may bit. Muna na yung going down. Medyo steep. Downhill. Para going to Bit River. At alam yung mga on. Eksaka. Ha? Ganang masabi. Dex, ano? Okay lang? Kaya? Meron. Pala hindi ko alam mga guys. Budulin natin to. May recover ka na recover area man to. Okay. We're here. Morning. Ito yung Matarektan. Pababa to. Ito yung Matarek na ahon. Lalala. Saglit lang. Cellphone ko nalaglag. So muna pa doon sa Bit River mga guys. So we will climb this. Ighuman na to hanggang sa Bit. So muna siya mga Matarek na climbs from Bit River going to Ipo Dam View Deck. Recorded at 10, 11, 12. Okay sa di sa climb madari kay sobra ka baghag tanong. So wala siya problema. So kung maglakaw si Dexter okay kayo. Karon pa ako nakabalik after 4 years, 5 years. Akong gidasaw na akong mountain bike. So karon ang road ko, first time na ako ng road bike doon. So recorded 9:13. Morning. Maho ang clutch sa sakyanan bawa.
Bit River. Mga boys. Wow. Bit River. Tan. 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 Si Dex. Nara si Dex eh. Grabe kayo mong Claymon nga mga guys. Kung ibahada pag nalobat akong camera. Dex, nandiyan lang. Nakarating din oh. Woo! Amazing! Nice one, Dex. Yes! Nice one. Hindi na makahong tumamaya. Tama nun. Haba dun. Haba pala. Ligo ka? Ha? Ligo? Ligo tayo. Baba tayo, saan baba? Hindi ko alam saan baba eh. Hindi ako makababa, nakababa dito. Okay. Ha? Anong bababa? Okay, baba tayo. Jump dyan. Ha? Jump road. Oh, sige. Gaon mga boys, gaon. Pawas laspag. Pawas laspag eh. Nah, Luspad ba? Luspad. ahon pa ba yun sa taas? Luspad. Luspad. Tama kayo ulit. Sa next biyahe, boss. Mga boss. Sama. Sama-sama. Mga boys, sito muna, sito. Sito muna, sito. Sito. Para malakas mamaya, sito. Tubig sir, malamig oh. Oh, Binabad. pwede nga eh. Pwede yung babad eh. Dalawa eh. Lumutol man mga guys, lumutol. Karon mga boys, sakto ng kalingawan. Subida na tagbalik. Rough road. Padong sa Ipo Dam View Deck. Okay. Okay. Hirap ah. Bit River. Bit bike. Thank you. Bit River. Bit Bridge. Bit pa yan mga boys ah. Oh, what a nice. What a nice. Okay, let's go back. Boss!
Maingon to, boss. Ito. Maingon to de, boss. Bit River, boss. Bit bike din, boss. Steady climbs. 14 30. Pudam na tayo, Tan. Antayin yung sticker dito. Ipodam view deck. Ayun, oh. Ipodam, oh. Halo-halo, okay, halo-halo. Ipodam view deck. Ganda, oh. Tan. Antayin natin yung deck dito. Nabot na mga guys. Lost red daw, lost red. Boys. Mga season boys. Lost red ang bike, boys. Pasalamat nila. Hindi na lost red. Ipodam, Judik. Halo-halo. Manamig halo-halo mga guys. Going down, bye-bye. Ipodam, Judik. Ito ang Ipodam, diha gikan ang tubig sa Bit River. Let's go down mga guys. Oh, okay pala yung bike. Oh, naiiwan tayo. Oh. Naiiwan tayo eh. Ano daw? Lost yung bike ko, pasalamat nila. Lost red ang bike. Basa bahon mga guys, kay lost red yung bike. Nakikita mo lahat ng mga video natin. Lost yung bike ko, pasensya na kayo. Pag palusong, okay naman. Okay naman pala. Patag din, mabilis. Pag patag, mabilis. Pag pahon, malulust red. Tapos biglang Kasi ano yun kasako kasakong bike biglang mag-okay pag downhill. Pag nalagpasan, flat yung bike Pero wala. Oh guys, importante. Kayang-kaya ni Dex. Importante hindi drawing. Oo. Importante hindi drawing. Ha? Importante hindi drawing. Oo. Kaya mga iba dyan, Lah. puro drawing. Lah. May pinaparinggan ah. Ako binabanggit pangalan ha. Bato-bato sa langit lang. Nuni! Ako tuminom daw nuni. Let's go down mga guys. Thank you. Bit. Let's go down. Big D. What a view! Time check. It is 2:09. Distance 69.6. Ano siya ay nakita climb rin mga bikes. Doon na rin siya o San Jose El Monte, Bulacan na ta.
go Tan. Antayin namin si Dex. Okay. Nice. All home na. Believe ako Dex eh. Liliko, sir. Ilang. Kanan. Believe ako Dex eh. So guys, nakahon din. Pauwi na eh. Overlooking. Diyan ang signage ni San Jose del Monte. Woohoo! So hot. So hot, hot hit. Tubig mga guys. Si Dex basta Juan, basta ano Dex? Ano spread yung ano, sprocket ko eh. Pagpahon. Basta paahon. Pagpahon, lakad. Labit na. Blue spread yung ano, bike niya basta paahon. Pag pababa, biglang mag-okay. Init na mga guys. St. Joseph na simbahan mga guys. Diretso namin rin, Watman Dex. Dito ka uminto Dex ha. Dito banda. Ano masabi mo Tan? Believe ka Tan? Wala, sinunado pala dito. Wala pala yung bit eh. Balik ka natin? No guys, Survive boy. Last runner up. Survive na. 7-Eleven na. Patubig. Matek. Matik na. Conquered eh. Guys, pagod. Patubig MacArthur wala. Game is over. Last facing. Last kind of guys. Nag-cram si Dexter mga boys. Nag-cram na nalaglag yung bike. Kasalanan naman ng bike. Grabe kayo kaya kakapoy. Kailangan respect daw siya. Respect. Hapit ng ilahan mga boys. Nauligin taon siya. Time check 4:02. Chill ride. Thank you Dex and Tatan. Bye bye. Guys, thank you. Thank you Dex. Bye bye. Ingat ha. Bye-bye. Thank you, sir. Okay. Bye na, bye. Diretso na si Dex oh. Okay, kami na niyatan. Let's go home mga boys. Congrats Dex sa imong bit-bit first ride, bit-bit river. Binit-bit rin yung bike. Pero kusgan Dexter, kusgan. Kahit naglakad, laban talaga. Never give up. Congrats Dex. Next time. This is the last stretch mga guys. So karong nagtaligsik na sa balik. Padong mig monumento na. Tan, bye-bye. Tan. Ito lang pliko si Atan mga guys. Buwag kami. Okay. Diyan na ito tapos na itong Sunday ride mga guys. Vacation ride, Bit River. Chill ride ata. At nukuyog si Dex, salamat si Dex. Kangatan. Sa sunod isang pagod mga guys. Time check 4:42. So halos 12 hours na nagawas. Bike na. Total asset 1164.